Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Thank you, Lord! It's Friday! Mag-thank you ka naman, be! Hindi puro thank you ka lang pag may nakukuha kang palad dyan kay Lord. Sabihin mo, Lord, maraming salamat po dahil nagising ako ngayong umaga. Maraming salamat po dahil masarap ang kinain ko kanina. At maraming salamat po dahil hanggang ngayon buhay pa ako. Hindi pa ako natitegi kahit masama ang ugali ko, ha? It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang inyong dadalerang atleta. Natakbo ng takbo sa isip mo. This is your dadalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip natin ngayong araw ay magpahinga, magnilay-nilay, humingi ng sorry sa lahat ng mga nagawa mong kasalanan kasi feeling ko, kailan ka ba huling nag-sorry, be? Alam mo, sa mundong kinakagalawan natin ngayon, dapat minsan meron rin tayong self-reflection. Sige nga, tignan mo nga yung katabi mo. Mukha bang makasalanan? Ayan, kasi kaka-off shoulder mo yan. Kaka-off shoulder! Anyway, bago ang lahat, gusto ko po munang batiin ang lahat ng taga... Ano nga pangalan ng pinunta natin kanina? Ayun, Nabotas! Hello sa mga tricycle driver, sa ating mga chuper na nandyan kanina. At maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa Love Radio Manila. At dahil nakatutok ka, mamaya may good news ako sa'yo. Kaya sa lahat ng may mga kilala kayong driver, jeepney driver, bus conductor, ano pa bang dinadrive? Submarine! Pwede niyo po siyang papuntahin dito para mag-register sa ating Love Knows No Boundary promo. Kung saan may chance pong manalo ng 2,000 pesos ang ating mga driver. Yes, that's right. At syempre, maliban dyan, marami pa po kaming hatid na sorpresa sa inyo. Sorpresa ni Mara Tony na mahilig tumakbo. Yes po, pwede nyo ako mapakinggan sa programa ko 3 to 6 p.m. yan. Meron tayong libreng pasinglet. Singlet, papanganran, kung saan free registration ang lahat. All you have to do is follow me on my social media accounts. It's MARATONEE. O diba? Pag mga ganitong mainit Pag mainit, huwag mo nang dagdagan ng init ng ulo, be. Tumutok ka na lang dito kay Marathon, eh. Lalo na ngayon, thank God it's Friday. Magpasalamat tayo sa lahat ng blessings na nakakamit natin araw-araw. Baka naman, paggising mo kaninang umaga, cellphone agad ang tinutukan mo, ha? Ni hindi mo man lang magawang mag-thank you, Lord, kahit habang umi-airbag ka dyan. Kaya kabisyo, yes, it's time para tumutok sa programang Love Trip, kung saan nakakasama nyo pa rin ako, yes, it's me, DJ Mara Tony, hanggang 6 o'clock in the afternoon. At sabay-sabay tayo magpasalamat, Lord. Unahin muna natin si Lord sa lahat ng mga ginagawa natin sa buhay, B. Hindi puro jowa, hindi puro asawa, hindi puro kabit. Tantanan mo na yan. Magbago-bago ka na. Minsan kailangan mo rin malagyan ng halo sa tuktok ng ulo mo. Anyway,
Ako'y magbabalik ulit maya-maya lamang. Chill ka lang dyan, merienda. Sama-sama pa rin tayo dito, ha? Here's another song from Vixen entitled Tabi Tabi. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.